Shout out, Bing Bong. Thank you for coming. Ano na? Madami pa tao. Salamat. Bukas naman. Bukas Tayo naman. naman magpalaro bukas. Sino mag-live bukas? Ikaw. Ngek. Ikaw nang. Ayaw ko. Bukas? May best na lang ako para parikin ang bukas. Di rin ako bukas kasi Martes ay Webes meron kaming club. Oo, kasi Kasi sa Webes na lang. Webes na lang. Palaro tayo. Sa'yo na lang sa Webes. Kasi kinabukas walang pasok. Sa Webes na lang. Gusto ko yung bingo. Alam mo ba dati, hindi ko talaga mag-gets yan. Kung anong klase yung bingo na yan. Anong pinagsasabi nilang what? Tantos? Ano yung tantos? Itong live na biglaan lang naman to eh. Nandun kami kay... Si Kuya Juni nagpaano eh. Nandun kami kay Jopat. Sabi ko, tara dun, Ping. Mag-aral tayo ng bingo. Hindi ko talaga alam yan. Sabi ko, tapos nalaman ni Ping kanina. Sabi ko, parang bingo na ako. Bingo na nga siya kasi tumamalat yung number niya. Pati ako nagkakon ako eh. Nagtitingin ako. Ano, parang bibinggo yan. Ha? Yung 7 number. Mostly, ilan ba bingo? 10, 5, 7 talang na number? Mahirap din yun. Ang karamihan yung mga nagpapabingo, minsan 5 lang na number. Mabilisan naman yun Para pag mabilis, 5. oo. Maganda kapag ang bingo pala sa watch hour. Diba? Parang gano'n. Kasi tutok yung mga nandiyan sa baba ba. Sige na. Ako'y maaga pa talaga nagigising. Thank you everyone. Sleeping good night, Nong. And to everyone sa baba. Bibita, thank you so much. Pinsan Jopats, kumadre. Good night. Maliping ang sa inyo lahat. Salamat kay Bogs, si Kuya Johnny. Salamat sa lahat ng nasa baba. Sisi ko, ikaw ba magpatay? Ako na lang. Okay na mag-end dyan. Bye-bye.